Yan mga kachapsoy, nandito na tayo ngayon. Papasok na tayo sa barangay Kabadyangan, Lao Northern Samar. At kung makikita ninyo, talagang napakalinaw po ng tubig. Ang sarap siguro maligo dito. Ano na dito, magpili na, waran ako. Hello mga kachapsoy. Ayan, naiagamang law ay si Ate Sherilyn. Si Sir Elmer, baka ni kayo nakatabi na sa luto sa diluluwasin na. Masarap. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. At ngayong araw ay pupunta pa tayo ng barangay Kabadyangan, Lao Northern Samar. At may dadalawin tayo doon mga kachapsoy. So tara, samahan nyo na naman ako sa aking sa aking biyahe. Hello mga kachapsoy. Ayan o, mayroon kaming kasamang napakalaking chapsoy. Masugad naman ak, ma-vlog naman inisiya na. Hello mga kachapsoy, nandito kami ngayon sa Magsaysay Beach. At sasakay kami ngayon sa bangka. Pupunta kami ng Kabadyangan, barangay Kabadyangan, Lao Northern Samar. So ayun, mga taga barangay Kabadyangan, yeah, break it down you. Shout out sa inyo. Ayun o, ang ganda ng dagat. Dagat namin yan. Hala ka ba sa pagparigo? Mamarigo lakit nun ah. Si Maynora. Ayan mga kachapsoy. Yan yung aking auntie, si Maynora. At ayun o, may mga naliligo. Yan po yung aming Magsaysay Beach. Amin po yan. Nanoy, itulak mo, Seret! Seret na kami! Sige, tulang! Makusog pa silang tuhod kay an kuya sila nakadirig kagabi. Ayan! Ayun, yung mga sablok sa dagat. Mga katapsoy! Mag-hi naman kayo dyan! Atay! Hala, may nahimatay sa dagat. May butiti ba yan? Mga punay pala mga kachapsoy. Bugsay, kiling-kiling jutay. Ayan mga kachapsoy, ang ganda ng Magsaysay Beach. At sa lahat po ng gustong bumisita dito, pumunta lang po kayo dito sa barangay Magsaysay, Lao Northern Samar. At makikita at makakaligo na kayo dito. Napakaganda, grabe. Ayan, sila po yung mga magmara dito sa barangay Magsaysay. Yung isa nag-absent pa sa dyan. Ayan mga kachapsoy, tingnan ninyo, ang sarap maligo, ang linaw ng tubig, mas malinaw pa sa mga relasyon ninyo. Ayan o, ang ganda, maliwanag, maaliwalas at hindi po maalon ngayong umaga mga kachapsoy. Tara, sama kayo sa aming biyahe. Hello mga kachapsoy, ang linaw-linaw ng tubig oh. Ayan mga kachapsoy oh, may pating, may buhaya, may bugisak, may tangkig. Ano ba yan? Ang linaw oh. Mas malinaw pa sa kapalaran mo. Ilaw pa sa love life mo. Opo, mga kachapsoy. Opo. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo ngayon. Papasok na tayo sa barangay Kabadyangan, Lao Northern Samar. At kung makikita ninyo, talagang napakalinaw po ng tubig. Ang sarap siguro maligo dito. O, kita lang po yung mga coral reefs. Ayan o, ang ganda. Ayan mga kachapsoy, shoutout nga pala sa mga kasamahan ko. Ayan, mga taga barangay Magsaysay, ang mga yan, mga kamag-anakan namin. At pupunta pa kami dito sa barangay Kabadyangan, Lao Northern Samar. Dahil may asikasuhin po kami. Makipaglaban po kami ngayon dito sa inuman. Mula dito sa bangka mga kachapsoy, tanaw na natin yung barangay Kabadyangan. At padaong na tayo sa kanilang pantalan. Ayan o,
Ang ganda po talaga ng view. Ang ganda ng paligiran, ang linaw ng tubig, banayad ang tubig at walang kalon-alon mga kachapsoy. Ayan oh. Kabadyangan it! Ayan mga kachapsoy. Nandito na yung aking mga kasama. O sige, yung hindi pa nakakarating dito, kumutkot na dyan sa sa bato. Oh, umib-ib. Mandaw po niya taas. Diyan, diyan. Sige, dyan. Sige, Angelica, umib-ib na kayo. Yung tidirig mamaya, wag nang umib-ib. may iba kayong ib-iban. Ayan mga kachapsin, dito na kami ngayon sa Kabadyangan at may sadyain kami dito hindi pa sinasadya ng iba. Ayan oh. Konting trivia tayo mga kachapsoy, ang Barangay Kabadyangan, La Union, Samar ay kabilang sa mga barangay na matatagpuan dito sa Batag Island at ito ay isa sa pinakamalaking barangay dito sa bayan ng Laoang. Hindi ko alam kung ilan ang eksaktong populasyon, pero pagkakaalam ko talaga napakalaki po ng Barangay Kabadyangan po. Ayan, at marami pong magagandang mga bahay at buhay dito dahil masisigasig po yung mga tao at masisipag po. Ayan. Punta kami dito sa Kabadyangan para mamalayi. Ayan, at mamamakulod kami mamaya. Oo. Shoutout po sa lahat ng mga taga-barangay Kabadyangan, Laoang, Northern Samar. Lalo na po yung mga magdiriwang ng fiesta ngayon. Malapit na yung kanilang fiesta. Sana ugawin nyo kami. Wag kayong mag-alaala, imbitarin nyo kami. Hala. Nagdara ka pa, ma. Hala, mga kachapsoy oh. Grabe. Segundo nagdara ka pa na, sir. Grabe ano. Oh. Ang lalaki ng mga nila dito. Mayroon sila dito mga haruan. Gunggong. Yes, baby. Hoy, tara na kayo. Hoy, sobra na ang kairayan ninyo. Pagdataob na dako man doon ang tubig ano. Ayan, para sa ating mga kabayan na nasa Maynila o mga nasa ibang bansa, yung mga kabayan nating mga taga-barangay Kabadyangan. Shoutout sa inyo, nandito na po ang inyong Maestro Waray, nakarating na po sa Kabadyangan. Yeah, break it down. Ayan oh. Ito dito yung kanilang welcome. Grabe oh. Ayan. Wala gadla. Ay, dito pala kami. Hello. Hello po. Mga kachapsoy, hindi ko pala kilala. Naghilo ako, hindi ko pala kilala. Mga kachapsoy. Kasama ko yung Sir Wanggon. Maupay nga daw. Makuha na lang ini siya. Sir. Ayan mga kachapsoy, naghilo-hiluhan sila dito. Sila na mga magubalayi. Ang masasabi ko, panalo. A few moments later. Tara mga kachapsoy. Libutin natin yung Kabadyangan, Barangay Kabadyangan, Laoang, Northern Samar. Opo. Pagsubok din pala itong mga kachapsoy dito. Bawal ito sa mga rayumahon. May hagdan, may sila matas na hagdan dito. Hindi pala hinala na. Grabe mga kachapsoy. Wala, sir.
Ayun mga ka-chapsoy, oh. Ang luag-luag ng kanilang ano. Ang luag-luag ng kanilang sarayawan. Grabe. Shoutout mga ka-chapsoy sa mga teachers and pupils dito sa Kabadyangan Elementary School, lalong-lalo na sa kanilang school heads, Ma'am Elsa Pinca de Loreno. Ayun, shoutout ma'am. Ayan mga ka-chapsoy, thanks for watching. Hanggang dito na lang yung ating video. Nagpunta pa kami dito dahil inaasikaso po namin yung kasal ng aking pinsan sa June 11, 2022 at ipapakita namin dito sa inyo. Nagsadya kami dito dahil inasikaso po namin yung ilang mga bagay tungkol sa preparasyon sa kanilang kasal. So ayan, maraming salamat mga ka-chapsoy. Ayan mga ka-chapsoy, ang ganda ng bahay pero hindi sa akin yan.